Pare! Pare! Pare, lungog ka. Oh, pare. O pare, may pasugod ka. Pare, ipasyal ka. Lungog ka pa. Mamblema ko kang misis ko. At luneng aldo mawala, ayaman magpaalam. Taro, pare, chance mo na yan. Palitan mo na yan. Ani makakantay tapar. Maski makanano, kalaburang kita. Ting maragol kong problema. Pating driver mi. Mawala mo rin, sabi ng misis na iya mo rin mumuli karela. Anak ko ng teteng, pare. Iya ka pa makaulat ha. Panilang sabing mawawala. Pare, bulat mo na yung kaisipan mo. Wapin, ayal atake. Sabay lang mawala, sabay lalaman lulto. Biyo gali latareta pare. Alam ita, pare. Mabagal ka talaga pick up, pare. Malbeta na mo ping tagalan. Walk got a very good start. Was incredible, and this crowd here have seen his back. What has taken the world of sport fully delivering it. Uy, pare. Usain Bolt. Bayan, no? Tara magbisa ba? Tara, sakto nga ni sports na mo. Napakabilis dan eh. Kami pare. Balo mo niyang intramsta mo. Tangad 2 kilometro, pilihan kayo mo 2 minuto. Oo, 2 minuto. Ala par, mabagal ka pa. Yaupin, pilihan kayo mong meto nga minuto yan eh. Pangabagal nyo palang pula yan eh. Anyang kaya nakangko, ingat 2 kilometro, 50 seconds kayo mong kaya pila yan. Ikaw pala yung mabilis kaya ni Ikoy eh. O, ikaw yung mutat yan. Mabilis. Karay niyang babae mabilis yan. Vamos, sali ko merienda mo na. Ba, bala ko saan sali ka merienda. Oo, ay, may nga sali na ako, pin. Amo na. Kalaut na ni 7-Eleven kayo niya. Wapin, 10 kilometers yung pinakamalapit na 7-Eleven Kenny. Ha? Pasensya na o maglakad po mo yan niya may lambat puro mo. Ano? May lakad ka pa kanta?